Tara, kain tayo ng pansit dito sa Lucena. Pansit Chami is a classical Quezon Province noodle dish from Lucena City. Chami is derived from the Chinese words cha, which means stir fry, and mi, which means noodles. Niluluto ito kasama ng ginisang karne at gulay tulad ng carrots at repolyo. Tara na, kain tayo! Dalawa. Dalawa ba? Tatlo. Tatlo. Yan ba yan? Yung isa? Oo. Eat me. Eat pansit. Titipla na yan. Ito, wala siya, hindi pa siya available. Okay. Kaldo shot, kaldo shot. Bit lang po talaga. Hindi po ako sanay na simula nung nagka-pandemic, hindi po ako sanay na walang face mask pag nagluluto. Nung walang pandemic, okay lang po sa akin. Nung nagka-pandemic, nasanay na po ako ng face mask habang nagluluto. Sige, wala face mask ako. Pero okay na sanay na, pinahanap ko na rin. Pag lang po naman nandito, ako nag-face mask. Chamihan na po ang tawag nito. Chamihan? Opo.
Double. Galing din lang yung chami. Masarap. Panalong chami niya. Kami na madam. Ang sarap ng kami na. May tamis, may alat, may anghang. Ang ganda sa gabi. Tapos ang mura.